ngayon sa bundok. Ayan. Ingkam agala ti kwa. Ingkam agala ti murot. Ayan. Oh! Ada! Anyo ka nalalan? Di kita nabunton. Ayan. So, eto. Ayan yung kubo. Ayan, tsaka pispan. Ayan, damdama, galakam lamis. Ah! Marami! Ito mga kababayan, oh. Oh, ayan. Ayan yung mga yung mga pakwan. Sandya. Oy, sandali lang! Anyo ka naalalan, dagita na bunton. Ito, dagita na bunton. Andali lang ah. Nag-harvest po kami ng pakwan. Hindi, ganunin mo. Yan. Ano paglasin ha? Kuano, medyo naluumin. Hi guys. We are now harvesting sandya, pakwan. Ayan. Tignan nyo kasi kung hinog na. Nung naluumin, kulugin nyo, tapikin nyo, parang ganun ba? Pikpikin. Ayan. Ano nyo muna kasi dyan, ilagay nyo muna kasi lahat. Lahat dyan. Oh, so you show to madlang people. Oh. Okay. Yan, okay. Very good. Okay. They're over there. There are so many over there. Okay. Ayan kay warati ko Kay warati murud Ayan Ayan. Guys, we are harvesting pakwan. Nandito po kami sa bundok. Ayan. Sampulan po natin ng isa. Ito. Ayan. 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 Oh, hinog ka na. Ay, akin na. Yeah. Kain tayo ng pakwan. Watermelon. Ayun You like it? Sumuko. Guys, titikman natin. Ang kahit na loob. Oh, ito. Munta lang. Oh, di ba pupunta tayo sa ilog mamaya? Kaya damihan nyo na. Woohoo! Ayan ang dami pa rin Kay wala. Oh, actually,
na ano na to, ito mga to, tara-tara udilaing dagituyin. Kaya, imbaga me, tayo limabas ni Kuya Ago, may kamang mga lati murud kunakit. May kayo, kuna naman. Okay ah. Hi, Kator! Say hi, guys! Partag! Nalpas dan, boy! Nagigargalot dan! Hoy, wag naman! Madinsamet. Ayan. Okay, guys. Ayan. Kita nyo, ganito. So, napaka-peaceful dito, no? Sarap din tumira. Ayan. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat. Happy. Thank you kay Kuya Ago. Happy Holy Thursday. Okay, bye!